my God. That's it. That's it. That's it. Isa. Kana. Nice serve.
Next one. Ito, di ko, nasa ikingon nga wala. Wala mong yung wala. Ay, wala pa. Ito, di ko, never yun. Ay, never yun. Chikas ka na. Ay, lalong person. Hindi, ang tinaw yun na. Nagkit. Adi, lima. Dili sa mo. Bawalan. Hindi man pinong ko. Pero diyan to na ako. Sa Bye.
yun ang muhong doon laban sa lahak. Congratulations! Winner lahak! Thank you for watching. Hantod sa sunod na ito nga video sa Bayta. Dinilang sa Duns Dorta. Thank you for watching. Sa pagkakaroon, bye-bye. God bless everyone. Bye-bye, Ligong Magliwag!